guys, today nakikita nyo po ngayon ang package po na na-receive ko sa Lazada. So, ito pong in-order ko sa Lazada is movie keyboard po na may kasamang mouse. Yun po ang sabi dun sa pinag-orderan ko sa Lazada. Yun, so dineliver ng yan Lelex Express. So kaka-deliver lang po kanina. So yan, titignan po natin kung tama yung mga nakalagay na laman, kung kompleto siya. So sabi dun sa in-order ko is meron na siyang mouse, keyboard, and may batteries and nano receiver na siya. So, titingnan natin kung kompleto ito and kung masasatisfy ako dun sa function ng keyboard or sa maganda yung quality ng keyboard na in-order ko. So, ito is wireless po siya. So, wireless po itong in-order ko. So, check natin kung maganda siya, guys. Yan, so reaction video to ng order ko sa Lazada kasi titingnan natin kung yung Lazada is maganda bang mag-order doon or maganda nga bang mga binibenta nila. So ito po yung code ko. Yan, so tignan na lang po natin. So yan, keyboard po siya. So yan, naka-bubble po siya, cover. May siya, bubble, may plastic pa. So titignan natin siya, guys. So bubuksan ko na, guys. Ayan, so tignan natin siya. So tignan natin. Sure mo ito. So, tingnan na po natin kung ang keyboard na to, kung in-order ko is magandang quality and maganda ang kalidad. So, ayan. Buksan na natin. So, gunting. Naka-bubble cover pa siya, guys. May dikit pa. Check na lang natin. So, pwede buksan. Yan, so mahirap pala siyang buksan, guys. Mahirap buksan yung package. So, saan natin siya pwedeng buksan? Mahirap pala siyang buksan, guys. So, make sure na pag-gawa kayo ng ganito is alam nyo kung paano buksan. Kasi, ako nahihirapan. Paano ba to? Hindi ko alam paano to. So, i-destroy na natin ito. Sira-sira na. Winasak ko na.
So, paano natin ito bubuksan? Mahirap pala siya guys, no? So, yun. Remind ko lang, pag magaganto kayo is dapat alam nyo kung paano buksan kasi mahirap siyang buksan guys. Sealed na sealed. Yan, so hindi ko alam kung paano buksan to. So, sirain na lang natin. Nakikita ko na siya. Yan, so nakikita nyo na. Matagal siya. So, ayan. Nakikita nyo naman po. Ayan, medyo flashy yung ating lights. Ayan siya. So, yan guys. Yan. Check na natin yung loob. Kung kompleto siya. O, sealed pa to. So, sealed pa siya. Secured. Check na natin yung loob guys. So ayan, may bag. So ayan guys, nakikita natin ang ngayon ang ito. Yan. So yan, may mouse tayo. Yan. Okay, so yan. Ito siya, movie. Oh, then we have, may nano receiver na rin. So kompleto siya guys. So, itong na to, package na to. Yan, itong package na binili ko is 549 pesos. Ang original price niya is 599. So, guys, nakamura ako kasi mayroon siyang 50%, I think 50%, no, mayroon siyang percent na bawas. So, yan, nakamura ako. 599 ang original price neto. So, naging 549 na lang siya guys. So, titignan pa natin yung ibang laman niya. So, nakikita nyo naman yung mouse. Yan. So, sinabi ko nga po, mouse, nano receiver ang laman nito. So, may nano receiver na tayo. Then, mouse. So, yung keyboard, tingnan natin. Yung batteries. Yun. So, guys, yan. Kita nyo, instructions. Yan. So, instruction. May English and Chinese. Then may battery na rin siya. Yan, so kompleto siya guys. May battery na free. Check natin yung keyboard. Oh guys, you see this one? This keyboard na in-order ko. So ito po yung keyboard niya. So maganda siya. Smooth, pindutin. Tingnan lang natin guys kung magpa-function itong keyboard na to. Oh guys, tama yung order ko kasi mayroon minsan guys nagre-reklamo na mali yung color na in-order nila na i-deliver. So itong sa akin is hindi, tama naman siya. So ang ganda guys. So ang ganda ng texture and yung style ng keyboard. Tignan na lang po natin yung function niya kung maganda din. So yan. So guys, kakabit ko na. Para saan ba to? So yun, battery. Paano ba to? So, yun. So, alisin muna natin yung cover pala ng battery before natin siya gamitin. Yan. So, may free batteries, keyboards, nakasama. Sa in-order ko is may free battery na siya. Tsaka yung keyboard mismo na in-order ko. Then, mouse na free. Then, kasama na bundle na to. So, may nano receiver na rin. Makikita nyo. So, ito yung kakabit natin para magamit natin yung keyboard and yung mouse. So, yan. Kakabit ko na yun. So, I'm excited guys. So, yan. Titignan natin kung maganda ang quality nito na order ko. Yan. So, medyo may problema lang tayo. Hindi siya ayun sakto. So medyo mahirap pala ikabit to. Yan. So check natin kung magpa-function to mamaya. So then ito kakabit na rin natin.
So guys, first time kong mag reaction video sa sa mga orders, no. So kung gusto niyo pa makita ng ibang reaction about sa mga order, mayroon dito sa akin. So yan, nagfa-function siya. Lang. So guys, medyo sublimado ako sa keyboard. Tingnan natin na lang guys kung magpa-function, kasi mukhang na tayo sa keyboard ay mouse. So check natin yung loob kung working nga ba to, kasi mukhang so try na lang natin guys kung magko-connect siya. So guys, try na natin yung in-order kong keyboard. Ito yung nano receiver na kakabit natin sa ating laptop para lumana. And nag-work din pala po itong wireless na to sa sa Android devices, iPads, and sa iPhone. Nag-work naman po siya. So yun, tingnan natin yung quality ng product kung maganda. So guys, tingnan natin kung maganda ang function ng ating in-order na product. So mukhang ito guys. Tingnan lang natin guys kung maganda quality. Kakabit ko yung nano receiver sa ating laptop. Try natin kung mag-function, no? Yan, so guys, check nyo naman. Check this out. So yan, check this out guys. Yan. Teka. Check this out. So yan. Tingnan nyo. So guys, tingnan nyo kung nagpa-function. Nagpa-function ang ating mouse. Ayan, check natin. Click na natin. Oh, it's working guys. So check din natin. And so guys, nakikita nyo na maganda yung quality ng key. Nagpipress siya. And so makikita nyo lahat ng keys. Tinest ko na. So yan, nagpa-function siya. And then yung mouse is gumagana ng maayos. Yan. So satisfied naman ako dahil malambot ang keys niya, madalang pindutin, and content ang ibang keyboard. So, yan. Masasabi ko dito is satisfied ako sa in-order ko. So, thank you guys. So, dito na nagtatapos yung aking video about sa in-order ko sa Lazada. So, yan yung complete siya sa gamit. Sa in-order ko, complete. Lahat. Nandyan. So, complete. So, makikita nyo guys. Nagpa-function lahat ng keys. So thank you guys sa panonood ng video ito. So sana next time pa is makapagawa pa po ako ng reaction video sa mga order sa Lazada. So yan, nakikita nyo naman, click mostly. So yan, so ito yung tester ko kung mag-work na ba ng keyboard. Lahat ng keys is nag-work. So okay siya. Okay guys, okay itong keyboard na to. So thank you guys for watching this video, and sana is mag-subscribe kayo and mag-like na rin. Then comment down below sa mga gusto magtanong, and sa may mga tanong. So yun,
thank you. And dito na po nagtatapos yung video. So maraming salamat po ulit guys. See you on my next video. Once again.